Inilabas ng Department of Education nito lamang ika-5 ng Agosto taong 2021 ang nakatakdang school calendar para sa school year 2021-2022 upang masigurong tuloy ang pag-aaral sa gitna ng krisis pangkalusugan na nararanasan ng buong mundo. Batay sa rekomendasyon ng kalihim ng Kagawaran Leonor Briones, inaprubahan ng Pangulong Duterte ang pagsisimula ng school year 2021-2022 ngayong September 13, 2021 at opisyal na magtatapos sa June 24, 2022. Binubuo ito ng 209 na school days kasama ng mga araw ng Sabado at 5 araw na mid-year break. Ayon pa rin sa nasabing DepEd order, ang pagsasagawa ng distance learning activities sa araw ng Sabado ay pinahihintulutan subalit kung dahil hindi ito maaring maisagawa dahil sa religious activities, ito ay isasagawa sa araw ng Linggo. Gayunman, ang mga guro ay hindi ni-require na mag-render ng serbisyo sa mga araw ng Sabado at Linggo. Ang pagsasagawa ng face-to-face classes, partial man o full-scale ay hindi pahihintulutan maliban na kung papayagan ng Pangulo. Ang mga private schools at state o local universities and colleges na nag-o-offer ng basic education ay maaring ipatupad o lumihis mula sa order na ito. Maaari silang magsimula ng klase sa unang Lunes ng Hunyo o ibang petsa na hindi lalampas sa September 13, 2021. Bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase sa school year 2021-2022, ang mga paaralan ay gagawin ng mga sumusunod. Una, enrollment na magsisimula sa August 16, 2021 hanggang September 13, 2021 at pangalawa, Brigada Eskwela at Oplan Balik Eskwela. Ang MELCs o Most Essential Learning Competencies naman ay patuloy na gagamitin para sa school year 2021-2022. Ang mga curricular at co-curricular activities naman ay isasagawa virtually bilang pagsunod sa community quarantine guidelines. Para sa iba pang detalye, maaari ninyong i-download ang DepEd Order No. 29 Series of 2021 na makikita sa description ng bidyong ito. Upang manatiling updated, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share na rin itong ating video. Maraming salamat sa inyong panunood.